Ano ba ang mga dapat ninyong malaman tungkol sa tubig? Araw-araw kayong umiinom ng tubig? The problem with uh, drinking water is, is it enough? Is it the proper way of taking it? Napakarami naming alam nyo ba na naituro na ang pagkakahalaga ng tubig. Pero ngayon, ito po ang pinaka-importante. Isa-isahin natin. Ano ba ang kahalagahan ng ating tubig? How much should you drink your water. You should drink a minimum amount of water equivalent to half of your weight. Ha? Kalahati ng timbang mo. Okay? So, paano mo malalaman yung dami ng tubig? Tignan nyo mahigi. Your body weight, pounds, ikaw, 120 ka. Boss B. Yes. Divided by 2. Okay. So, 120 pounds divided by 2, yan ay magiging, sige, next, 60. So, yeah. kung ikaw ay 160 pounds, okay, pounds ha, i-divide mo sa dalawa, oh, ang lalabas, 80. 80 Mama. ounces. Yun yung minimum amount of water na kailangan mong inumin sa loob ng isang araw, i-spread mo sa loob ng 24 oras. Ay, yung pala yun. Pero, merong note. Ayan, nasa ilalim. Mm -hmm. If you exercise and perspire too much, please, you need to drink more than the amount of the minimum. Ayun. Pag ikaw ay -exercise. At food <laughs> <laughs> nag exercise <-pepper spice> Athlete's foot ka. Nag-pepper spire <laughs> ka, nag exercise ka, pinapawisan ka. Kailangan dadagdagan mo ng more. Uh, magdagdagan ng at least dalawang basong tubig. Ganon kahalaga oh, sa ano naman ang pag-calculate niyan kung atin siyang i-intake? Okay, para Kaya, makalculate oh, nyo. Kasi syempre, okay, ako ay 160 pounds, 80, di ba? O, oh, ganito ang calculation natin. Kalahati ng timbang mo. Kalahati ng timbang mo. Okay? Yun yung iya i-consider natin. Okay. Okay. So, example, ang timbang mo raw ay 145 pounds. So, ang minimum mo is 0.5 by 145 kalahati times kung ilan yung timbang mo equal 73 ounces per day. So, recommend ah uh, 'yun na yung 'yun na yung lalabas po na uh, minimum mo. Minimum na pinaka konti mong maiinom. Minimum. Minimum. Pero ang recommended, ang recommended natin is do mo siya, 'yun yung per day mo. Right. Kung so sobra ka doon, very good and very well. At ano ba ang masarap sa tubig? Ayan. Ito. Okay. Ayan. Ang sabi, drink kalahating baso or 4 ounce. Tandaan nyo, ang kalahating baso ay 4 ounce. Okay, 8 ounce ang isang baso. So more or less, nasa 330 ml yon. Okay? Pure clean water of your minimum amount every hour. So, kasi yung oras nagising tayo, oh, ha, pakinggan nyo ko. Okay. Pag gumising ka sa umaga, ang katulad ng tinuro natin, inom ka ng isang baso. Alright. Okay. So, nakaisa ka na. Uh -huh. So, ang, kung halimbawa, ang kailangan ko is walong baso araw-araw. Okay. So, pagkagising sa umaga, naka-isang baso na ako. Mm -hmm. So, may natitira pang pito. Pito. I-distribute -di mo yon during the time that you are awake. Dahil kayo ay busy, okay. nagtatrabaho, hindi mo magawa yung every hour. Kaya lalagyan mo ng oras. Isang baso, pagkagising. Umaga. Another baso, bago ah, maligo. di ah, ba? Diba? So, nakadalawa ka na. After mo magbreakfast, breakfast tatlo, tatlo. Nagmerienda ka sa bago magtanghalian. Apat. Nagtanghalian ka. Lima. Nakita nyo, nakalima ka na tanghalian pa lang. So, lalagpas at lalagpas ka. Kaya huwag nyo sasabihin, busy kayo. Alright, Ay, next. Ay, mas okay. maganda pala ha. Dok, oh. pure clean water lang ba? Hindi ho. Pwede n'yong lagyan ng limang drops ng kalamansi o lemon. Ang pinag-uusapan natin, ang kahalagahan ng tubig. So hangga't maaari, hangga't maaari, we are not saying bawal. Iba 'yung bawal. Avoid. Iwasan. O kung hindi pa kaya at nasanay kayo sa mga carbonated drinks uh -oh. or, or or soda, okay. Eh, Bawasan. Okay? Kailangan bawasan. Why? Bakit daw? Malinaw na malinaw. These are loaded with sugar. At alam natin, ang sugar, isa sa pinaka-source ng halos lahat mm. ng uri ng Sakin. sakit. O, karamdaman. Next, i-simplify ko lang kasi, alam nyo ba, itinuro ko po, ah, na mahigit 55 ng prosyento ng katawan natin, tubig ang laman. Ha? Huh? 55%. Okay? The average adult, adult male is about 60%, 60 water and kung female ka naman more or less 50% ng katawan mo ah, water. Eh bakit ganyan, ganyan pala. yung picture doc. Tandaan po natin yung brain natin 70% water ang laman eh. Ayun. Oh, Kaya ito, kalahati, ayan yan yung 60 to Pero 55 to may 60%. Medyo natin mamaya yun. Oo. Oh, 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 sige. How much water is that? Oh, di ba? An average adult male with a weight of 80 kilograms. Masyadong mabigat 'to, 176 eh. American okay. standard 'to. Ah. Uh, oh. Right. At ang water content natin ay 60%, 48 kalahati ng uh -huh. 80, di ba? Uh, yeah. Gagawin mo 60%. Yes. magiging 48. 'Yun yung 48 liters ang laman niya, tubig. Ah. Uh, At okay. Alam nyo ba uh. na ang muscle natin, mm. ang muscle yung muscle. Ano ba tawag sa muscle sa Tagalog? Ah, uh, laman. <laughs> ang muscle natin ay mas maraming laman na tubig kesa fats. Yan ang tunay na katotohanan. Alam nyo ba? Oh! That's Next. why na. now, where oh. is all the water sa ating katawan? Ayan. Saan napunta? Dok, sabi mo, mahigit 60% ng katawan natin, tubig, nasan sila napunta? punta? Ito po yung para malaman nyo, ito yung di divide divide natin sila. All parts of the body contain some water. Lahat. Kaya nga pag nasugatan ka, may lumalabas sa dugo, liquefied yon. Ang dugo ay may tubig. O, sige, dahan-dahanin natin. Ito po yung iba na matataas ang porsyento na laman na tubig sa katawan. Number one, lungs. It contains 90% water. What, ang muscle natin, 75% water ang brain natin. 70% water ang skin natin o balat. 80% water ang dugo natin na dumadaloy sa buong katawan. 82% water at marami ang hindi nakakaalam nito na ang ating buto, 'no, buto, bones ay may laman din ng tubig at sapo ay 22% water. Ah. Ayun pala yun. Alright. So, kailangan pala makainom tayo ng eight glasses of water per day. Kung baga pare, generalize na nga natin tong 8 yeah. eh. 8 to 10. Yum. Oh, generalize kasi kung kung susumahin mo talaga yung timbang mo average, uh -huh. oh, you need talaga 8 to 10 glasses of water a day. Next. Okay. Ito ba ang pag-inom dok ng tubig ay alam na natin, literal importante. Oy, napaka-importante. Bakit daw po? May mga benepisyo tayong nakukuha sa tubig. Alam namin, napanood yun na ibang alam nyo ba, pero ididetalye natin ngayon. Here are the nine Benefits of drinking water. Number one, good pagka, looking pagka, skin. Pagka maganda ang ino mo ng tubig, nako, ang gandaan ng balat mo. Tama. Kaya unang-unang ma, kaya mapapansin nyo sa tao, pag hindi po maayos ang tingin mo sa balat ng isang tao, dehydrated po yon. Kasi ano yan, makikita mo eh. Softs yan na. Di diba? ano, diba? diba. Pag binalik mo yung slide, balik mo ng isa. Mm. Balik mo ng isa. O, oh, ang skin natin, 80% ng laman, tubig. Tama. Pabawasan mo ngayon yung 80, dahil hindi ka malakas uminom. Naging 40 lang. E eh, di dry uh, ngayon ang skin mo. Mm, huh. Kaya pala mukha kang tuyot. Balik. Ha? ha? Tuyot. Pagka, oo, oh, oh, yung may mga nakikita mukhang ng tuyot. tuyot. <laughs> okay, number two. Helps your bone. Balik Tandan, tayo, balik tayo. Balik tayo. Balik tayo. Balik tayo. Pag, Ay, mali, mali, mali. Ano ba, ba? Marunong ka ba niyan? Yeah. Oo, oh, oh. pag si... Oh. Ay, napipindot, nadodoble. doble Sino? Yeah. Ayan. Ang bones natin, 22% ang water. So, kung kulang sa walong baso... Oh. Ay, sorry, sorry. Sorry. Ayan, yan, yan, yan. Kung kulang sa walong baso... <laughs> Palit tayo, ikaw. Oh, yeah, yeah, yeah. ikaw. Kung kulang <laughs> sa walong baso, yung iniinom niyang tubig, syempre, kakapusin din yung supply ng tubig. Kaya, diyan nagsisimula yung brittleness ng bones. Ayan, oh, Ang kalig ng palayong. Next. Next. Number okay. three weight loss. Oh, kita nyo makakatulong ang pag-inom ng tubig sa pagbabawas ng timbang. Bakit po? Kasi si tubig ang magtutulong tumunaw sa mga unwanted fats na meron tayo. It, water also helps in the digestion. Kaya tayo nagkakaroon ng pagtaba. Kaya po yung iba lumalapad, marami ang fats, marami ang cholesterol because they lack in water intake and most oftenly than not they do take soda and other drinks rather than water. Wow, so parang itong water na to, ito yung pang-flushing. Ay, siyempre, cleansing. Ang linaw-linaw naman to, 'le. Oh, yung CR. Oh, CR, dumumi ka ng dumumi. Mhm. Huwag mong buhusan. Nako. Malinaw. Gano'n ang itsura. Gano'n ang itsura. Kulay <laughs> nila, malabo. <laughs> Gano'n ang itsura nandyan mo pag walang flash. Ah, okay, yeah. number four. Helps your brain. Sabi nga natin, ang ating utak ay laman ay 70% water. Bakit to? Hindi ho magiging malinis. Oh? Hindi magiging malinis ang takbo ng utak at hindi siya makakapag-function properly. It, the brain is the central nervous system. He is the command post. Pag kinulang yan sa tubig, tandaan nyo, kulang ka rin sa pag-iisip. Tama. Oh, wag nyo kong ma eh, eh mama sa in. Ma mamasamain doon. Ang ibig kong sabihin, kailangan maayos ang tamang dami ng tubig na naiinom natin para the way we think will also be cleansed. Alright. Next. Number five. Helps your blood. Oh, bakit? Balik mo ulit. Ang dugo natin, 82% tubig. No? Oh, kita nyo ha, Di ba pag nagpa-blood chem ka, Aha. nakikita natin may WBC, RBC. may RBC, may platelet, yan. may hemoglobin, may hematocrit. Hmm. Naintindihan nyo? Pero 82% ng, ng dugo mo, tubig yun. Tubig! So pag kulang ang tubig mo, edi eh kulang sa 82, lalapot yan. Okay. Pag lumapot ang tubig, may hirapang dumalo yan. Apektado, circulatory system. Alam natin, pag sinabing circulatory system, pati ang puso mo, apektado. Grabe pala itong tubig Grabe. na to. Oh, Grabe. Tubig uh, Next! <laughs> number six. Good mood. Eh, malinaw naman yung kinuwento natin. Babalikan natin yung number, four. number uh, four. Malaki may tutulong ng tubig sa brain. So, dahil uh, ang brain mo ay malinis, pati yung mood mo na nakokorek. So kaya pag napapansin nyo, pag ang tao ay bad mood, mainit ang ulo, ano ang usual nyo ginagawa? Inum ka muna ng tubig. Yeah. Nag-alta presyon. Kasi, kasi nagre-relax po ang ating katawan at ang ating pag-iisip once we take water. Kumbaga sa yung uh, alta presyon tumataas pag uminom ka ng tubig isi-settle down niya yeah, yung yeah. iyong pressure ng oh. tubo. Oh. Okay, number Alright. seven. Helps your kidney. Alam naman natin na ang ating kidney o bato is blood cleanser. So, kailangan niya ng water para talaga makapag-function siya properly. Kaya nga, malinaw na malinaw, yung mga nakakasakit sa kidney, anong lagi sinasabi ng doktor? Mahina ho siguro kayong uminom ng tubig. Ubig. Ayan, number eight. Number eight, energizes muscles. Ibalik mo ngayon, dalawang balik lang. Isa, dalawa, ayan. Dahil ang muscle natin, 75. So, mawawala ng energy ang muscle mo. Buhat ka ng buhat, gym ka ng gym. Hindi nag-grow ang muscle. Bakit? Eh, kulang ka pala sa tubig. Ayun! Hindi napapalitan. Ano ka, tol? Dune, huh? ha? Anto <laughs> ka? Hinihikap ka eh. And number? Number nine. Last. Look younger. Tandaan natin, hindi lamang po ang tubig ay iniinom, ang tubig pinampapaligo. <laughs> ah, kaya, kaya nga, Kaya nga, bakit ka ba naliligo araw-araw? Gusto mong maging malinis ang panlabas ng iyong katawan. Same thing. Same thing. Kailangan din po maligo ng loob ng katawan at ang panligo nila walang iba kundi ang tubig. What water does do for your body? Ang tubig po ay major component nga. Yan yung porsyento na kailangan. At pangalawa, siya rin po ang gumagawa ng saliva. Kaya nga pagkakayo, napansin mo, ang laway mo ay medyo malagkit o malapot na, it is a sign of dehydration. Pangatlo, convert food to components needed for survival survival or digestion. So, ibig sabihin, pag kulang ka sa tubig, hindi niya ma yung mga pagkain na makuha yung nutrients. So, mm -hmm. nakabase sa tubig ang survival ng nutrients sa digestion. Alright? Ayan. Next is keeps mucosal membrane moist. Ang mucosal membrane, yan po yung defense mechanism ng katawan natin kapag may foreign substance na papasok, gagawa si defense mechanism ng mucus para balutin yung foreign. Kailangan mo ng tubig para patuloy na makagawa ng mucus ang ating katawan. Number five, allow body cells to grow, reproduce, and survive. Hindi magkakaroon ng tinatawag na cell regeneration kung wala ang tubig. Dahil ang tubig ay isang isang esensyal na pangangailangan ng ating mga Cellula One Number 7 Flushes Ito oh. na oh. Flushes, body waste Mainly in urine ayun. At dahil umiinom tayo di ba? So yung mga waste Na sinasala po Ng kidney natin Ng liver natin Ayun Ilalabas niya Number 8 Lubricates joints Tandaan nyo Para hindi katamaan ng arthritis Masasakit nakasukasuan kasukasuan O mga joints Dugtungan Kailangan natin ng tubig Dahil ang tubig Ang lubricant niyan Okay, makes up 83% of blood, which Dis is na-discuss natin kanina. Composes 75% of the brain. Na-discuss na rin. Kanina, needed by the brain to manufacture hormones and neurotransmitters. Pag mababa ang tubig, na pang, uh, pangangailangan ng utak, nahihirapan din ang ating brain na mag-neurotransmit at gumawa ng hormones. All right, number 12, regulate body temperature, Uy! sweating and respiration. Kaya po tayo pinapawisan, kailangan niya ng tamang body temperature to keep the the organs alive. Ito maganda. Ang water pala acts as a shock absorber for the brain and spinal cord. Kaya nga kanina 70% ang, ng brain natin may tubig kasi po yan yung shock absorber ah. para hindi umuuga. Nandun siya sa gitna ng body of water. Ganon din si spinal cord. Helps prevent, deliver oxygen all over the body. Ang linaw-linaw. Ang water, ang kanya pong um, chemical figure is H2O two parts hydro, uh, one part hydrogen, two parts oxygen. So, si oxygen ay kailangan ng dugo para dumaloy. Okay, accounts for 22% of the bones. Discussed already. And makes up 75% of the muscle. Discussed already. Alright. Yan, Eto, the last part natin. At mga kaibigan, Dok, paano ba malalaman na kailangan na ng aking katawan ang pag-inom ng tubig? Ladies and gentlemen, Huwag mong kakalimutan to, Ituro mo sa mga anak mo. Ituro mo sa kakilala mo. Napaka-importante na ito. The last part of this health flicks tungkol sa Dr. Water. The, The moment mo you thirst, means you are already dehydrated. Sa oras na nauhaw ka, isang malaking signal na yan na your body is already dehydrated. And, And is in fact, the start of all ailments ang pinagmulan ng halos lahat ng sakit ng tao dehydration mga kaibigan yan ang kahalagahan ni Dr. Water sa buhay natin at nalaman niyan oh, dito sandali lang Dok. sandali lang doc May dito. pahabol pa ako pahabol pahabol 'di ba itong tubig na ito pinag-uusapan natin talagang essential naman siya apo especially pag wala kang nararamdaman pero doon okay. naman po sa ating may mga karamdaman. Ano-ano naman po ang hindi po pwede at hindi susobra sa pag-inom ng sukatan ng tubig? Okay, first and foremost, we are discussing the importance of water. Pero there are this disease, certain diseases that not, that is not allowed, that are not allowed to take uh, too, much. Nam, too much water. But actually, Uh, alam ito ng mga doktor niyo, yung mga sinabihan ng doktor niyo, you follow them the restrictions. Katulad ng may mga taong hindi po pwedeng uminom ng tubig nang naaayon sa timbang nila. Okay. Katulad ng tinuturo natin. Katulad po ng sakit na rheumatic heart disease, RHD, limited water lang yan. Yeah. CKD Kidney failure, yung mga tao may ascites. Plural. At yung may mga plural effusion. Pero Yum. yung may plural effusion and ascites, pansamantala lang. Kasi uh -huh. once na madrain yun, pwede, pwede na, na. So, consult your doctor kung gaano karaming tubig ang allowed sa'yo. Depende sa sakit po ninyo.